gusto ko lang magbigay ng komento tungkol dyan sa Manila Bay, yung issue ngayon. Kasi alam nyo, sa totoo lang, naawa ko. Naawa ako dahil naawa ako dun sa mga tilapia na lulutang-lutang na tigo. Nasa news yan, trending yan. Kasi naawa ko kasi inalis yung mga basura na ilang taon na nilang kalaro, di ba? Yung mga bote at kung ano-ano pa. Sanay po yung mga tilapia na yan sa basura. Kasi nga pinabayaan, di ba? Nung araw pa. Kaya ngayon, nilinis yung Manila Bay, nilagyan pa ng white sand, hindi tuloy makamove on. Ayun, nahilo yung mga tilapia. Dumiretso pa. Tigok. Siguro naman, baka naman, hindi naman siguro COVID ang kinamatay ng mga tilapia. Yung pagbabago lang ng kapaligiran. Kasi nga, gumanda at napakalinis ng Manila Bay. Diba? Baka naman, isisisi na naman sa gobyerno yung pagkamatay ng tilapia. Kasi hindi binigyan ng mask, hindi na swab, walang social distancing. Ito na, malapit na. Ito naman.